Okay, so hello guys! At ako nga po pala si Jazel De Vera at muling nagbabalik sa channel na ito. So if you are new to this channel, click on the subscribe button and the notification bell para makapanood ka ng may iba't ibang videos about home-based jobs at anything na pwedeng pagkakitaan online. Sobrang dami talagang opportunities for us to earn money online. Actually, sa dinami-dami nating online job videos, nasa 8% pa lang yung na-feature natin. Yes. And dadagdagan natin yan because we're going to talk about a new freelancing job once again, which is being a marketing automation specialist. So for today's video, meron tayong special guest and for sure nakikita nyo rin siya dito sa YouTube. Si Ma'am Sheena Santos to share us yung mga important points about this online job, where to apply, the process of application, tips to get clients, and she will share us kung paano niya naabot ang earnings na $5,000 which is around 240,000 pesos with this online job. Kaya naman I want you to stay tuned until the end para wala kayong ma-miss na kahit anong information. Hello! Ayan, thank you muna by the way kay Ma'am si Jazel sa pag-imbita mo dito sa iyong channel. Sobrang proud ako. Nahihiya nga ako, di ko alam. Puro na ako mannerisms dito pero sobrang natutuwa ako. Sa inyo po mga followers and subscribers ni Jazel, I'm Sheena Santos and meron po akong YouTube channel. Ang topic na sinishare ko po doon is about freelancing, virtual assistant, mga tutorials and guides na makakatulong po sa inyo kung paano magsimula at mag-grow as a home-based mom. Nagsishare din po ako ng mga tips about Fiverr and other online job sites para mag-guide po kayo. Talaga ako, alam nyo ba guys, sobrang subscriber ako talaga ni Sheena eh. Oh. So this time, ang pag-uusapan kasi natin dito is about yung isa sa mga pinakamalakas na source of income mo when it comes to freelancing eh, di ba? Yung freelance marketing automation specialist. Actually guys, first time ko tong narinig, itong freelancing job na to. Actually, di ba, gaya nga na sabi ko sa introduction ko, out of 100%, 8% pa lang na feature natin dito sa YouTube natin. Kailan ka nagsimula? Actually, kung babalikan ko muna ha, nagsimula muna ako as a virtual assistant. Okay? Pero dito sa Fiverr, nung nagsimula ako sa Fiverr, nung August 2019. Pero almost 12 years na talaga akong nag-freelance eh. Pero sa Fiverr, nung August 2019 pala, naging virtual assistant ako for 6 years bago ko natutunan natututunan ko na yung email marketing, ganyan. Tapos, nung natutunan ko na nagkaroon na ako ng mga interest sa iba't ibang email platform, isa sa pinaka naka-attract talaga sa akin, yung Active Campaign. And natutunan ko yan nung nasa agency pa ako. Parang gusto ko maghanap ng mga part-time jobs lang. Kasi pag agency ka, di ba, sunod-sunod din. Lalo pag may mga iba pa tong client sa'yo. Sabi ko, gusto ko ng part-time din, subukan ko. Then nalaman ko yung Fiverr. Ayun. So dun sa Fiverr, nag-start ako mag-create ng gig and pinakita ko yun dun sa email marketing video ko. And then, after a few hours, sabi ko, try lang to. Pero after a few hours, may umorder agad sa akin. Na-complete ko agad yung order. Sabi ko, wah! Ayan, meron na agad akong $5. Sabi ko, diba? natuwa ako. Tapos hanggang sa nagkasunod-sunod naman na. Pero syempre, may mga times din na walang order. Kaya lang, ang nakakatuwa dun is, $5, tapos $25 nakakapag-charge ako. Depende dun sa package na orderin nila. Dun sa gig ko. Ang gig kasi is service sa Fiverr. So, depende dun sa package na pipiliin nila, dun sa tatlong package pricing ko. Yun, minsan nagcha-charge ako $5, $10, $25. So, nakakatuwa na may mo-order na hanggang sa binitawan nga na agency, nag-switch na ako, Fiverr na talaga. Puro email marketing and automation na yung ginagawa ko. Ayun, nakakatuwa. Di ba nakaka-inspire, guys? As you have mentioned, yung marketing automation specialist, ano bang ginagawa ninyo? Siguro sa pinakamadaling explanation ng marketing automation, I automate emails. Ganyan. Kumbaga, magsisetup ka, ganyan. Pero yung idea behind sa automation ng emails, syempre, specialist ka. So kailangan i-assess mo muna ano ba yung need talaga ni client. Ano yung uri ng journey nung kapag yung subscriber pumasok na dun sa email automation na i-setup mo. Anong dapat flow nun. Tapos, yung bawat emails na sinesetup mo, i-monitor mo kapag ba may nag-click, ano mangyayari. Kung hindi mag-click, ano mangyayari. Ganyan. So, depende rin kung anong target business ni client or anong uri ng business yung kay client. Kung store siya, kunwari, Shopify store.
So pag Shopify store, may nag-add to cart, inabandon yung cart, may naging successful order, anong uri ng mga emails yung ipapasok mo. So ganon. Yes, so kailangan talaga i-assess mo yon at ano yung mga mangyayari at ano yung na-expect na goal ni client. So ito, may nilista nga ako mga responsibilities sa ilan pa lang to ha. Kunwari, magbi-build ka and mag-grow ka ng email list. Pag sinabing email list, yung may mga contacts di ba? Na nakalista yung mga contacts ni client dun sa email software. Ngayon, yung email software, depende pa kung anong email software. Yung sa akin, ActiveCampaign. Yung iba, MailChimp, Klaviyo, HubSpot, iba-iba pa. So, ako inalam ko kung ano sa sarili ko yung gusto kong platform, yung software. And yung tinutulong ko sa client is normally ActiveCampaign. So kung ikaw gusto mo i-try itong ganito, alamin mo sa sarili mo kung anong software ka magaling or nakuha yung interest mo at yung mga clients kung paano mo sila tutulungan. Ganun, ilalatag mo yung software na kaya mong i-manage. Ganun. Tapos yung pa yung minsan, nakikipag-collaborate din ako sa mga, kunwari, may ka-teammate ka. Kasi ako, alam ko, hindi ako nagka-copywriting. Hindi ako nagsusulat ng mga emails ni client. Minsan yung client ang nagpo-provide. Pero kung meron siyang team dun sa company, makikipag-coordinate ka dun. Sila yung susulat para sa'yo. And kung may mga images na kailangan para dun sa emails, makikipag-usap ka dun. Ganon. Minsan, depende din sa email software, magra-run pa kayo ng A/B test. So, kung kunwari, ito yung A side. Ano mangyayari kapag itong subject na itong ginamit? Kapag sa B side, kapag ito naman yung email subject, pero same emails, ano mangyayari? Ganon. May mga para kang scientist and artist nga, sabing ganon, parang ina-assess mo muna pag ganito design, parang experimentation na mangyayari. Ganon. Tapos, kung mag-work to emails na to, after few weeks, nag-work pa ba? Kung hindi, ayun. So, medyo technical siya. Pero kung gusto mo naman talagang pag-aralan, maano mo naman yan parang uunti-untiin mo. Baby steps, makukuha mo rin yan. Kasi ako, nag-start din ako na beginner Kumbaga, di ba, imagine niyo guys, yung may nare-receive kayong mga automated emails, di ba? Yun ba yun? Yun yung minamanage nyo. Oo, like for example, yun nga yung binigay mong example which is yung Shopify or Shopee man yan. Yung pag nag-click kayo ng isang link doon, syempre may mga times na kailangan i-confirm sa email address natin. Yun guys. Yun yung i-manage ninyo. Ikaw din mismo yung maghahanap ng tamang software for you. Hindi yung sila magbibigay ng special software nila. Hindi ganun, Merong mga clients na alam na nila kung ano yung kailangan nilang software. So kung ikaw, kunwari, yung client na nag-inquire sa'yo, kung sa Fiverr pinag-uusapan natin, ang gig ko ActiveCampaign. Merong times na nagtatanong sila, kaya mo bang gamitin ng Klaviyo? Ganyan. Okay. Kung ako, alam ko naman at gusto ko pa rin siyang i-assist, pwede. Gagamitin namin yung gig namin sa ActiveCampaign. Pero, you can create another gig sa Fiverr dun sa software na gusto mo. Pero kung alam mo sa sarili mo na, ActiveCampaign lang ako, ito lang. So, sabihin mo sa client na pasensya na po, I only use ActiveCampaign for my clients. So, depende naman sa approach yun At depende rin sa'yo kung gusto mo o hindi. Ayun. Pero ano yung most recommended mo sa mga beginners natin dyan? Sa mga beginners na magsisimula pa lang mag-practice, I would suggest MailChimp. Kasi ang MailChimp, libre siyang gamitin, mag-sign up for the first 2,000 contacts. Yun. Pero kung gusto nyo rin namang itry yung ActiveCampaign, may free trial yun for 14 days. So, meron akong tutorial nun sa channel ko, practicein nyo, sundan nyo ko, and then kung may mga tanong kayo, tanong lang kayo, comment lang kayo doon. Ayun. Talagang may mga in-depth content talaga si Sheila sa mga ganitong pinag-uusapan natin. I-link natin yan sa description box para makita nyo, guys. Ayan, napag-usapan na natin yung talagang ginagawa ng isang ng isang marketing automation specialist. So, regarding naman sa iyong work schedule, ano ba to? Medyo hassle ba? Or okay lang? Petiks-petiks, ganon? Yan ang kagandahan sa Fiverr. Hindi naman sa sponsored ako ng Fiverr pero yan ang kagandahan ng ginawa kong paglipat kasi naghahanap nga ako ng part-time and flexible schedule. So kung ikaw ay on your own, let's say direct clients ka, depende sa workload And kapag marketing automation naman, minsan pag na-setup mo, hindi naman araw-araw ka magsisetup unless may mga incoming client na ikaw din na mag-assist. So yun, full-time ka. Pero pag sa part-time and flexible dito sa Fiverr, basta may order, gawa ka. Pag walang order, di wala. Ganun lang siya. So, once na na-setup ko, okay na kami, na-complete yung order, hanggat wala pa namang incoming orders, okay lang ako. And dahil nga, ang kagandahan is naging pro seller na ako dito sa Fiverr, na-approve ako as a pro seller,
yung bawat gig na o-orderin sa akin, bawi ko yung yung kita ko. Kumbaga sulit. Yun, sa bawat isang order pa lang sulit na ako, ganyan. Ayun. And pag hindi ka naman gaano nakaka-receive ng order, pwede ka pang pwede ka mag-receive lang ng mag-receive di ba? Yes, Hindi siya yung yes. kumbaga nakastick ka sa iisang client lang kasi nga by order to sa Fiverr. Parang tindahan siya na bukas 24 oras, Ayun. gano'n. Nakakatuwa, no? Kasi sobrang dami pa nating hindi talaga na-explore sa freelancing world. Yun nga, gaya ng sabi mo, nung nagsa-start ka lang is around $5. And as you have mentioned dito sa Fiverr, kasi part by part, like may parang 3... Oo, 3 packages. Yes, yun, 3 packages. How much kaya yung advisable na pwede nilang gawing 3 packages? Kasi dyan na rin nagre-range yung kanilang parang starting salary. Ang pinaka-basic talaga sa Fiverr is $5. Pero siguro I would say depende sa skills na ipo-promote mo or ipa-package mo. Kunwari, virtual assistant yung gig na gusto mong gawin. So as a $5, ano yung mga gusto mong i-cover? Yun na yung pinaka-minimum $5. Ngayon, kung sa tingin mo basic ka, pang $10 yung i-assist mo, then wag kang magdalawang isip kung alam mo naman sa sarili mong kaya mo. Yun. Kasi minsan tayo na lang nagli-limit sa sarili natin. Kung alam naman natin kaya natin and kaya pa nating i-grow yung skills natin, you can charge as high as you can. Diba? Confidence lang din yan, no? Gora lang. So kung ang basic mo ay $5, ganito ko cover ko. Sa standard naman, yung second pricing mo ay $25. Sa $25, ito ko cover ko, client. And then yung pinakamataas mo, sabihin natin $100. As long as you can handle that at kaya mo i-prove na kaya kitang tulungan, by all means, gawin mo. Ganun. Lakasan din ang loob yan. Oo. Diba? Wag ka shy type. Pero siguro sa una, pwede naman siguro mga pangapa muna sila. And then, pag na-try na nila, napansin nila, parang hindi ako deserving sa ganitong price, pwede yung taasan. Ayan. Ayun. Alam mo, madagdag ko lang, nung mag-i-start ako, $5, tapos yung isa, di ba, $25 ko, may kasamang sign of the cross yun. Sana okay na order. Alam mo yung gano'n, malakas ang love ko, pero syempre, tatakot din ako. Pero since may order, kaya, go. So, dun sa $5, let's say, no, sa mga starting, ano yung mga covered na dito, serbisyo? Sa dito sa online job na to. Okay, dun sa marketing automation ko na gig, nung nag-start ako, $5, ang sinabi ko dyan is, let's say, mga 3 to 5 emails i-cover ko. Parang simple, parang newsletter. Di ba sa website, pag nag-subscribe ka ng email address mo at first name mo, may matatanggap kang welcome email. So sabi ko hanggang 5 emails, okay sa akin for $5. Ganon. Yan. So, and then yung susunod, kapag may integration na, yung i-connect mo na yung website, ako magse-setup, tapos ganito yung set ng emails, $25. Ganyan. Sa beginners yun. Ngayon, kung habang tumatagal ka, the more na nagkakaroon ka ng mga reviews and feedback, syempre mas tataas na yung yung charge mo, gusto mo na itaas. Lalo na nung naging pro pa ako, ang minimum na namin ay $100. Ay, so, wow, bongga. Bubulong ko lang sana, pero sige, nasabi ko. pero nung tumataas na hanggang $650, $750, so per order yon. So depende lang talaga sa sa i-offer mo. So syempre, the more na mataas ang rate mo, the more na mataas ang expectation sa'yo at yung quality ng trabaho mo talaga kailangan pang premium talaga. Kasi hindi naman sila basta order sa'yo, lalo na kung sobrang pang beginners lang din yung package mo tapos ang taas-taas ng rate mo. So lagi i-assess mo pa rin kung yung bang i-offer mo na gig at yung packages mo ay akma din ba sa kakayanan mo at gusto mo. Very good advice from from Sheena. Parang pang Miss Universe ba sagot ko? Ayo. So nandito na lang din naman tayo sa topic na salary. And would you like to share us how did you reach $5,000 earning or around 240,000 as of conversion ngayon, So, would you like to share? Siyempre naman, hindi naman ito sa pagmamayabang, but to inspire na kaya rin nilang gawin to at malay nyo, mahigitan din nila. Diba? Walang limitation sa freelancing. Tell mo naman yung story. Okay, so as I said, nag-start ako sa $5 and then habang nagkakaroon ako ng mga orders, ang charge ko puro ganun, $5, $25, $10. Sabi ko sa sarili ko, parang hindi ako ganun ka-satisfied and gusto ko medyo bumilis. At kasi kumikita naman ako outside Fiverr Yung sa Upwork, meron ako. Direct clients, kahit pa paano, meron ako. Tapos agency. Kaya lang,
since eto na, gino-grow ko na rin lang kako yung sarili ko as a marketing automation specialist, why not i-prove ko pa sa sarili ko na I can charge or I can get premium clients even sa Fiverr. So, nung nakita ko yung offer na magkaroon ng yung parang pro badge, kung nakikita nyo sa mga ibang sellers yun, nag-apply ako doon. And luckily, after a month, more than a month, na-approve ako. And sabi nga, hindi lahat na-approve daw doon. And buti na lang, yung category na kung nasan ako, yung email marketing is pasok doon. So, na-approve ako and then I was able to charge higher. Pag sinabi mong charge higher, ibig sabihin, as I said, yung kailangan, yung expectation sa'yo, ma-meet mo sa $750, kailangan magawa mo talaga na yung quality na mataas sa pang premium. Kasi pilitin yung mga clients na order sa'yo. Hindi basta order sa'yo yung mga nasa regular, diba? Yung mga parang regular buyer. Siyempre, mahal naman ito. Doon lang ako sa mga beginners lang or sa mga mabababang rate. So, ang target ko talaga that time is yung mga premium clients. So, sabihin na natin na hindi masyadong marami yung order. Pero dahil nga, nagcha-charge na ako ng malaki, bawi ko bawat order. So, meron man times na hindi ako na-orderan, sa susunod na order, okay na ako. Part-time ko, pasok na sa buong month, ganon. Yun. Tapos, kumukuha na rin ako, pati direct clients, nagamit ko rin to. Kaya, bukod sa $5,000 na kinita ko as in yung parang naipon ko since 2019 hanggang dun sa, nung pinakita ko yung video ko, nakakatuwa lang na naipon ko na pala agad $5,000. Pero kung kayo beginner, kahit hindi kayo maging pro, kaya nyo po ito. Kasi kailangan mo lang talaga ma-retain yung magandang feedback, yung reviews, and dapat lagi kang online. Pag nag-message yung buyer, yung mga clients, sagot ka agad. Kasi pagka late ka, naku, lilipat yan. Parang sa Divisoria, di ba? Pag walang tao doon, lilipat ka sa ibang tindahan. Ganun din yan. Yun nga, yung isa rin sa mga important tips sa, when it comes to Fiverr, kasi talaga sobrang taas ng competition. Yes, diba? yes. Kaya dapat hanggat maaari, nandiyan na, ayun na dyan yung client, go! Ano yung mga kailangan nilang equipment since hindi naman na sila dadaan sa mga interview and stuff dahil nga Fiverr na to diba? So, ano yung mga kailangan nila sa ganitong klaseng online job? Siguro, bago yung technical requirements, add ko na rin na may interview siya in a way na para kayo nag-uusap lang ni client na, kaya mo ba tong trabaho, yung task na to? Ito yung needs ko. Sabi, yes, client, kaya ko yan. Ganon lang yung usapan. Parang kumbaga sa tindahan nga, nag-i-inquire siya, may tinda ka bang ganito? Magkano? Ganon. Ayun. Sa technical requirements, depende lang naman kasi sa skills yan. Kung ako, kagaya ko, marketing automation, ang kailangan ko lang naman, internet at saka yung browser ko, kailangan nakapag-open ng software. Wala naman ako i-download. Pero kung sa Fiverr, ang gig na i-offer mo ay video editing. So, syempre, kailangan mabilis ang mo dyan. Ang gagamitin mo, computer mo, desktop mo, kailangan makapag-download ka. So, laging depende dun sa gig na i-offer mo. Pero yung sa akin, basta may mabilis ako internet at nakakapagbukas yung browser ko, may time ako sa client na gawin yon, okay na ako. Ganun lang. Siguro i5, masasay ko i5. Para hindi naman yung sobrang naglalag yung bubuksan mo pa lang active campaign, hindi ka makapag-sign in. Wala na yun. As much as possible, you should invest din naman talaga sa tamang equipment. If you are willing talaga seryosohin itong online job. I may also add na gumawa ng paraan. Ayan, pwede kayong humiram muna sa kakilala ninyo. Kasi guys, pag kumita kayo dito sa isang buwan, makakapag-invest ka na, makakapag-buy ka na ng kahit paunti-unti. Like mag-assemble ka ng PC, ganyan, or di ba? Kumbaga, nasa bahay ka lang din naman. Hindi ka naman umaalis na, lalo na sa panahon ngayon ng pandemic. Kumbaga, ito na talaga yung most recommended job na dapat alam natin. Yes, and Jason, mai-add ko lang. Actually, pwede rin yung Fiverr sa mobile. So, gumawa ako ng video doon. Pwede rin siya. Kunwari, pagsusulat, content writing. Diba? Ang kailangan mo lang naman doon ay notepad or ano man yung pwede mong i-access sa cellphone mo, like Google Drive. Pwede yun. Tapos, meron kasi ako ginawang video pero magagamit mo, meron din kasi dyan mga message on, yung magpipicture-picture ka lang, magbi-video ka na nakakatawa. Pwede na yun, di ba? Pang simula mo, para makaipon ka, di ba? May order na nakakatuwa lang. Meron palang ganun, guys. Ililink natin sa description box. Ay, munti ka na kayo mawala ng pag-asa yung mga gumagamit ng cellphone dyan. Kasi for sure magtatanong sila, pwede po ba, cellphone lang, ganito, ganyan. Ayun, pwede. It's all possible, guys. Nag-i-improve na talaga yung natin, technology. Yes. Ginagawa na rin as much as possible, nagiging convenient na, no? Sa lahat ng mga
gustong mag-online. Meron ka ba bang maia-add na tips? Kasi ito talaga yung problema nila, yung competition sa Fiverr. Yes, ilan siguro sa mai-share ko sa inyo kasi gumawa ko ng mga video na about sa best tips. Lalo na nung mga panahon na hindi ako naging searchable. Kumbaga na-orderan ako pero dumadating yung times na parang nawala ako. Kahit hanapin mo ako, di mo ako makikita. So, ang ginawa ko is, in-improve ko talaga yung buong profile ko. Ibig sabihin, yung picture ko, yung cover photo. Diba sa bawat gig, merong picture, yung parang thumbnail. In-improve ko yon, ginamitan ko rin ng, kumbaga, nagpapansin ako. Gusto ko, kailangan pag nadaanan ako ng buyers, parang gusto ko to, i-click niya, ganun. Parang click rate din sa YouTube, diba? Tapos, yung keywords na ginamit ko, kailangan pasok yung service na iaalok ko, like Active Campaign. Ginamit ko talaga yung email marketing and active campaign keyword para pag tinype nila, may chance na ako yung lumabas. Which is ganun nga yung mga nangyayari. So, nung in-improve ko yun, pati yung package pricing ko, na yung description ko, nilagyan ko ng mga keywords at mas pinaganda ko, yun, na, naging searchable na ako at nagsulod-sulod na ulit. Parang kahit na na-orderan ka ngayon, balikan mo minsan yung profile mo, tignan mo kung searchable ka pa rin using the keywords that you set. Baga, dapat marunong ka sa search engine, ano kasi tawag doon? SEO. Search engine, yes! Oo, yun. Natupak natin. Search engine optimization. Oo, yun. Dapat talaga puntong-punto eh. Pansin ko kasi, dun sa mga ibang videos mo, pinapakita mo yung profile mo sa Fiverr. Nakikita ko dun na, guys, yung thumbnail niya sa mga sa mga gigs niya, talagang premium. So, isa rin siguro yun na kailangan nating i-apply. Hindi yung basta lang na nag-grab ka sa Google ng ng picture. Oo, tapos ilagay mo dyan. Sige, okay na yan, ganyan. Typing, kunyari, typing job, naglagay ka picture ng keyboard. Kahit beginner po kayo, pakita nyo naman na ngayon lang ako beginner, pero soon to be, na ako. Specialist na rin ako. Ganun ang peg. Dapat talagang nag-upgrade. Di kayo stagnant lang na ganun ka lang. Yes, dapat true. ipakita mo talaga. Sheena, baka may gusto kang sabihin sa mga viewers natin dyan na nawawala na ng pag-asa or bumabalik ang hope nila dito kasi marami ring nag-apply or gumawa ng mga gigs sa Fiverr tapos iniiwanan lang nila. Baka sakaling mabalikan pa nila pag narinig nila yung message mo. Yan din ang ibang concern ng mga ka-homebase kada ko dun sa community namin sa Facebook, yung Homebase Mom Diary. Sabi nila, nag-start sila sa Fiverr pero walang pumapansin. Kaya ginagawa ko is binabalikan ko, assess natin. Kahit kayo beginner, kung sakali mang hindi nag-work pa ngayon, just step back and think, ano yung mga posibleng dahilan bakit hindi nag-work? Kasi kumbaga sa relationship, di ba? Hindi naman pwedeng laging perfect yan. So meron lang din, may mga dahilan na kailangan mo ayusin. Yun nga, yung cover photo mo, yung description mo. Meron namang ways eh. And ako, nagawa ko. So why not kayo, magagawa nyo rin. Kasi nung pumasok ako sa Fiverr, hindi ko naman sinabi na specialist na ako eh. I was just a beginner that time. Pero ginro ko lang din yung sarili ko para mas lalo kong makita na posible naman pala. Kung nangyari sa akin, mangyayari din sa iba. So yun ang gusto ko i-share sa inyo. At hindi mo kailangan maging magaling bago magsimula. Ang kailangan mo lang po ay magsimula para maging magaling. Kumbaga, kahit beginners ka, basta binigyan mo ng chance yung sarili mo, nagtiwala ka na kaya mo mag-grow ka, then that's gonna happen. Kailangan mo lang talagang magtiwala. Kaya mo yan. Alright, so nakakatuwa talaga dahil ang dami natin na i-explore ng mga opportunities online. And thank you so much, Sheena, sa mga shinare mong information regarding dito sa home-based job na marketing automation specialist. And for sure, maraming na-inspire at maraming nagkaroon ng idea. Ito yung bagay na hindi matutumbasan talaga eh, yung mag-share ka ng mga opportunities na pwede rin nila pala itong magawa. Alright? So do not forget guys to subscribe to Sheena Santos, ayan, sa kanyang mga social media accounts. Nakalagay po yan sa ating description box for more ideas sa freelancing kung gusto niyo talagang matutukan kayo sa pag-freelance dahil sobrang dami niyang kinover dyan, like as in. Nauna! Yeah, as in, nauna! Diba? Alright, so thank you so much, Sheena, and have Thank you, good Jason. night. Ayan. Alright, thank you. Bye! So yun lang naman guys, and thank you so much for watching this video. And kung na-enjoy nyo ito, give this video a like and subscribe to my channel. Click on the notification bell para ma-notify ka sa aking mga uploads. At huwag mo na rin kalimutan na mag-subscribe kay Ninang Jazel. So have a nice day, God bless, and goodbye!